Oh, go, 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 go. Game. Tamaan na naman. Hindi ka magtulak, Jay. Sige. Sarap pa. Samok mo, Pem. May buhok. Dali na. Malani. Hayop kang ginabot mo sa anting ko. Uy, dali. Sarap pa. Maghirap. Dali na. Nagigirinan na ako. Hindi ko. Ang pangon mo. Dahil umampang ka ba kung ano, guys. Game. Ay, sige. Bigatan mo mga kaya na. Malanet. Puta makagili, makagirit, magkahal. Isa sa lubot mo. Para mo milalo. Puta mo. Alam mo parang. Paroson. Sige. Bata, tignan na. Basta ka nag-oro. Sira mo na. Sarap pa. Hindi nagbibila. Magbilang ka, Jay. Bata. Hoy, dapat pala iduduunin to. Tapag nadagap na, mahulog mo na. Salmingan mo. Sarap pa. Makaskasong ka kay Jay. Dahil mo matigano. Na! Tapos na. Alam mo, paros. Paros. Ay, pala puta sa. May pangani. Kuya, saan ka ya? Ano yan, iyon na. Alright. Nagrelata. Side view mo, Pem. Side view. Tarog ka na. Yan. Uy, ano to? Nakakaralaog na. Oo, hindi ko kanyari ko dito. Pulot magalubot mo. Siyempre, ginang na ako. Mapurulot ang lubot. Hindi, mambaga, may nakakaano. Bata. Sarap pa. Kurang hasti, okay? Ginang na talaga. Tigilan na talaga.